guys? This is a basketball session with what? You too! So ganito po yun Nandito kami para mag-practice, para mahasa ang mga skills namin from dribble to shooting and passing. So may kanya-kanya kami mga practice. I'll show you later. Katapos lang ng practice namin at okay na, lumabas na yung mga pawis namin. Tapos, saan ang kadya, Kabs? Ulit na ka? Okay, bye. Ikaw? Join na mo sa Mavs. YouTube! Picture daw. Okay. Saan? Ako dahil si Recamo, former SPC Varsity. Gina-invite mo nga mag-join sa Mavs. Mouse. Kauban ni Charby Menso sa... Galamlam lang gid siya, galamlam. Kawa kay ni Sir Budi. Ikaw. Ako na si RJ Aquino, former Golden Heritage. Last, ikaw. Ay, manggabi sa tanan. Ako dahil si Sean Michael Recamo, former SPC Varsity. Join mo sa Mavs Phenomenal. Mag-improve yun din yung mga basic, mga moves nga maka-abs yun mo. Kailan din ako na si Charby ni Menso. Kontra ako na karon kauban na ako sa mga panagay. So, sa inyo ginaulat, gambala, halaka! So magbisaya na lang ko So mahuman na mi and manguli na. Gailis na siya. Gailis na mi. Kaning isa wa panahuman. Diri rin ako manon akong vlog, so don't forget to like and subscribe to the channel. Don't forget to push that notification bell for more videos. So, kadush, see you in the next video. Bye!